lang yung kinain din lang natin. Ano? Yan, magandang araw sa lahat. Well, gabi na dito. Ngayon lang ulit kami nakapag-video kasi medyo na-busy kami. Sobrang busy namin. Kahit yung trabaho namin, dinadala namin sa bahay namin. Ha? Well, ako lang. Siya, hindi ko alam. Yan. So, since day off namin, share namin sa inyo yung madalas namin kinakainan. Alam yung mga, sa Philippines ngayon, tawag dito. Puso yung samgyup, mga hotpot na restaurant. So, puntahan natin yung isa sa mga, ano ba? Medyo sulit. Oh, medyo sulit nga ba? Medyo sulit sa amin, ha? Hindi ganun kamahal. Oh, yan. Punta kami sa Shanghai Garden Restaurant ito. Dito sa may city center, Doha, Qatar. Tara.
Nakailang round na kami, siya andyan pa rin, hindi pa rin tapos. Wait, paubos na kayo. Ubus na din yung sushi. So andito kami ulit sa Shanghai Garden, dito sa City Center Doha. Pagkano ulit yung per tao? 88? Yan, 88 Qatari Riyal. Ata, mga 65, 60 something. Tapos dinner, buffet, 88. Okay. Ang sulit naman. Kasi usually yung mga buffet dito, mga 100, mga 190, 200, Exactly. 300. Sulit na to. Pati bira lang merong hotpot na restaurant dito. Kumbaga, rarely mo na makikita. Nakailang pa lang ako dito ng hotpot or yung parang sanggip nila. Tatlo pa lang. Tatlong restaurant pa lang nakakainan ko. Ito yung pinaka na gusto namin, ito yung pinaka sulit. So, yan, sa mga kababayan natin na OFW dito sa Qatar, try nyo. Shanghai Garden. Okay, sa panglasang Pilipino. Yan, okay siya sa panlasa ng Pinoy. Tapos meron sila mga homemade noodles kanina. Hindi ko lang nakuha nun. Hindi ko siya ma-tsempohan. Magawa siya ng homemade noodles talagang handmade. Ano masasabi mo pa? Masabi niya. Wala. Nabusog na eh. Ito hindi pa. Hindi pa tapos eh. Siya tapos. Nakailang balik na kami dun siya. Yan, ito pa lang. Kailangan sulitin. Yan. Maya ulit. Dessert na sila. Ice cream. Ako hindi, dito pa rin ako. Yan, may carrot juice pa sila. Fresh ba yun? Hindi, pero masarap kaya. Sa akin, ice cream nila. Masarap yung cucumber nila. Ano? Yung daw ni? Mahal. 241 na lang ito. Ibili ko ba ito? Ikaw. Anong masasabi niyo guys? Comment below. Nag-iipon ka, sabihin mo yung mga ganito. Tukso eh. Ito kaya. Mukhang tawang-tawa ka eh. Ano, dalawa bibili, no? Hindi, tinanong ko lang to, no? Kasi may maliit, diba? Okay. How about this one? Ano? Parang yung kinain din lang natin. 88 to. Plus 300. Kailan mo tayo sweldo? 2 weeks pa lang ah. Okay. Talaga lang pa yung gastos ko eh. Mahal din ang bag. Pwede ka nang bumili ng kutsilyo pa eh. Bili ko ba ito? Please comment down below. Please comment down below kung tama ba yung decision na ginawa ko. Hindi, mura na eh. Oo. May discount eh. Wala. Comment below po. Sumama po May kami. maswerteng mananalo ng coach. Joke lang. Akin to. Minsan gusto ko mag-day off pero parang ayoko. Lumabas. Ayoko lumabas. So ito yung ginawa namin yung araw. Bacon. Napagkakas ako na wala sa oras. Comment down below guys ha. Don't forget to subscribe. See you in my next vlog. Yes.
wala akong ginagawa. Kahit hindi nag-upload. Pang,